le hol suma miti kiyan na om ningan zin ila ko ho kigum chay na ho silong ang kigum chay ang kigurban datingin at sa ewe ila ko tuto na ang kigurban ho si nitin dila kipati ang kiprimin silang ang kigurban chay ang kigurban datingin ngayon sa mga ang kini Celang. Bulu. na ere hosta ka 좀 하딘 사드려 저기서 잘 된 거래. 수사로 사로 문제가 없단 데나 일단 돌아가면은 이 진짜 장을 입고 예 Ito ko ano pala. No, hello, ya. Nilai langahi lain sindete nilai asung langahi kepa sung langahi jitu lam lina ki guru che manglu prointe
Alam din lang sa nacho kipas yung mga lain at singgit na lain. Alam din mga siguro sa mga presente. Lain kontrasa tekun na Panginoon Nilhah season yung sa wala naman kansin sa mga inalutadong rin building program ni kapi dok kit kami kit loh boleh katin nilai Coba. Iya, apa lagi Information center lang ni line of losing registration board le amuna ibang to present time registration line and sound na mapo na ko yung information center lang ni line of losing Pastor Morgan. ang tayo registration line and sound na mapo na ni yung
program kami ni. Lat he. Mom lah. Tu ni he. Bet sui kod lah he. Tu ni nama sat nama muka. Kod kit he. Bet sui ka bet. Nu te halang vevo. Pambe. Registration lang hado ngai de. Kyo information.